Muli nating balikan ang kaso ni Sydney Irene Loff. Si Sydney Loff ay ipinanganak noong Agosto 21, 1993 sa Broken Bow, Nebraska at lumaki sa Arcadia sa ilalim ng pangangalaga ng kanyang mga magulang na sina George at Susie Loff. Ang pamilya ni Sydney ay lumipat sa Ney, mga taong 2000. Siya ay kinikilala sa kanyang kahusayan sa pangingisda bagaman nakilahok din siya sa basketball at golf noong kanyang panahon sa paaralan. Ngunit natigil ang kanyang paglahok sa mga sports dahil sa scoliosis na kanyang naranasan bilang isang teenager. Matapos ang kanyang pagtatapos sa Nay Oakdale High School noong 2011, siya ay naging empleyado sa malapit na Menards Store. Ngunit noong ika Nobyembre 16, 2017, isang Huwebes, hindi siya dumating sa kanyang trabaho bilang cashier sa Menards sa Lincoln, Nebraska. Hindi siya nagparamdam o nagpaalam sa sinuman sa kanyang pagkawala Nababahala ang kanyang mga kasamahan sa trabaho, mga kaibigan, at pamilya kaya't sinubukan nilang makipag-ugnayan sa kanya sa pamamagitan ng tawag at text, ngunit walang tugon. Ang pamilya ni Sydney ay nagpasyang iulat sa pulisya ng kanyang pagkawala. Bago ito, isinagawa ng pulisya ang isang welfare check kay Sydney sa kahilingan ng kanyang mga kasamahan sa trabaho. Ngunit wala namang kahinahinalang pangyayari sa kanyang apartment maliban sa kakulangan ng tubig para sa kanyang pusa na si Mimsy ang pagkawala ni Sydney at ang pagkakasara ng kanyang kotse sa labas ng apartment ay nagpapahiwatig na hindi lamang ito basta naglakad-lakad ng maikling panahon. Bagamat walang maliwanag na ebidensya ng krimen, nanatili ang pamilya ni Sydney na may paniniwala na may hindi magandang nangyari sa kanya at seryoso itong inimbestiga ng pulisya. Sinabi ni Susie sa pulisya na may hinala siyang nagpunta ang kanyang anak sa isang date noong gabi ng ika-15 ng Nobyembre at ibinigay niya ang screenshot ng Snapchat post ni Sydney na may larawan at may caption na ready for my date. Kinumpirma ng mga kaibigan ni Sydney na may plano siyang magkita-kita sa isang babae na tinatawag na si Audrey na nakilala niya sa Tinder. Sa pamamahagi ng mga impormasyon mula sa cellphone ni Sydney, ang kanyang pamilya at mga kaibigan ay patuloy na naghahanap sa kanya umaasa na mahanap siya ng ligtas at buhay. Mula sa mga tala at footage ng surveillance sa kanyang trabaho, natukoy ng mga autoridad ang isang taong kinakailangang kausapin nila ng ahgaran. Ang huling ping ng telepono ni Sydney ay nangyari sa isang cell tower sa lugar ng Wilbur, malapit sa isang apartment na tinitirhan ng isang babae na nagngangalang Bailey. Sa pagsisiyasat ng pulisya, pinaniniwalaan ng mga investigador na ang 26 years old na si Bailey ang individual na nakilala ni Sydney noong gabi ng Nobyembre 15 gamit ang pangalang Audrey sa online. Nang kontakin ng pulisya, inamin ni Bailey na sila ni Sydney ay nagkaroon ng dalawang date at ang pangalawang naganap noong gabi ng Nobyembre 15 ng gabi bago nag-report ng pagkawala ni Sydney. Sinabi ni Bailey na hindi na niya narinig si Sydney mula noon at hindi niya alam kung nasaan ito. Nagtangka ang pulisya na makipag-usap muli kay Bailey ngunit bago nila ito magawa, tumakas ito kasama ang kanyang 52 years old na nobyo na si Aubrey Trail. Habang iniiwasan ang mga autoridad, nagpost sa Facebook si Bailey, at ang nobyo niyang si Aubrey Trail ng mga video na nagpapahayag na wala silang kinalaman sa pagkawala ni Sydney at nagpapahayag ng pag-asa para sa kanyang kaligtasan. Sinabi ni Bailey na nagkaroon sila ng dalawang date ni Sydney na ibinaba niya ito sa bahay ng kaibigan at hindi na niya ito nakita mula noon. Sa isang video, humingi siya ng paumanhin sa pamilya ni Sydney, itinanggi ang kanyang pagkakasangkot sa pagkawala nito at ipinahayag ang kanyang pag-asang mabilis na mahahanap si Sydney na inilarawan niyang isang kahanga-hangang tao. Matapos ang ilang araw ng paghahabol sa magkasintahan, natagpuan rin ng pulisya si Bailey at Aubrey Trail sa isang hotel sa Branson, Missouri. Sa kabila ng kanilang mga pagtatangkang umiwas sa pag-aresto, matagumpay na hinuli sila ng mga autoridad. Nakakalungkot na ilang linggo matapos na i-report ang pagkawala ni Sydney. Natuklasan ng mga pulisya sa pamamagitan ng masusing pagsusuri sa telepono at mga talaan ng lokasyon ni Bailey at natagpuan na si Sydney at isa ng malamig na bangkay. Nakakagulat na ang kanyang katawan ay nakakaawa ang sinapit kung saan ang kanyang katawan ay nahati sa 14 na piraso at inilagay sa mga itim na plastic garbage bag na nakalatag sa mga kanal sa buong Clay County. Kakaiba rin na ilan sa mga organo ni Sydney, kasama ang kanyang puso, ay nawawala. Hinarap ni na Bailey at Aubrey ang mga aligasyon ng first degree ng pagpatay at ditamang pagtatapon ng bangkay ng tao at konspirasyon upang pumatay. Bagamat itinanggi ni Bailey ang lahat ng tatlong aligasyon, sinabi naman ni Aubrey na hindi siya nagkasala sa pagpatay at konspirasyon, ngunit kinilala niya ang kanyang pagkakasala sa ditamang pagtatapon ng bangkay ng tao. Kahit na inatasan silang sumailalim sa magkahiwalay na paglilitis, iniharap ng mga taga-prosekusyon ang halos parehong kaso laban kina Bailey at Aubrey. Ginanap ang mga paglilitis sa Lexington habang itinanggi ng depensa na ang malawakang pampublikong pag-uusap tungkol sa kaso ang magiging hadlang sa patas na paglilitis sa Wilbur. Itinanggi ng prosekusyon na si Sydney ay pinatay sa pamamagitan ng pagkastrangulation sa isang premeditated na atake na maingat na naipagplanuhan ni na Aubrey at Bailey upang itago ang isang nakababahalang panggagahasa na may fantasiya. Sinabi nila na si na Aubrey at Bailey ang mga leader ng isang grupo na naghahanap ng mga kabataang babae para sa mga pagnanasa na gawain na ginamit ni Bailey ang Tinder upang hanapin ang posibleng biktima. Ang mga ebidensya na ipinakita sa hurado ay nagpapahiwatig na si Bailey ang nagumpisang makipag-ugnayan kay Sydney sa pamamagitan ng Tinder na humantong sa isang date. Habang nagmamaneho ng sasakyan, nag-usap sila at uminom ng alak at ipinagbabawal na gamot at pagkatapos si Bailey ay nakipag-ayos na makipagkita kay Sydney muli sa gabi ng ika-15 ng Nobyembre. Isang kahilingan na tinanggap ni Sydney. Dinala ni Bailey si Sydney sa kanilang apartment sa basement sa Wilbur na kinakasama ni Aubrey ayon sa akusasyon. Sa pagdating ni Sydney, agad na inatake ni Bailey at Aubrey Sinakal siya ng hawak na cord ng extension sa sahig ng living room. Pinatay nila si Sydney sa loob ng 24 minutes matapos pumasok sa apartment. Matapos ang pagpatay, mabilis na nilinis ni na Bailey at Aubrey ang apartment bilang bahagi ng kanilang premeditated na plano. Pagkatapos ay nagpatuloy sila sa pagputol ng katawan ni Sydney at pagtatapon ng mga pira-pirasong katawan nito sa Clay County kinabukasan. ika 16 ng Nobyembre Ipinalabas sa jury ang mga footage ng surveillance na nagpapakita kina Bailey at Aubrey na bumibili ng mga kasangkapan para sa pagputol ng katawan at mga kagamitan sa paglilinis noong ika-15 ng Nobyembre. Ilang oras bago ang pagpatay kay Sydney, nagpatotoo si Jennifer Cole, ang landlord nila, na noong ika-16 ng Nobyembre, nang pumasok sa bahay, naamoy niya ang malakas na amoy ng bleach at Clorox. Nagpapahiwatig na malawakang paglilinis ang naganap. Ang kamatayan ni Sydney ay itinuturing na homicide na dulot ng strangulation ayon sa autopsy na isinagawa sa 13 na natagpo ang bahagi ng katawan. Ang pagsusuri ay nagpapakita ng abrasions sa mga pulso ni Sydney, sugat sa ulo, mga nahap din na tenga, pati na rin ang mga sugat at pasa sa kanyang likod. Ang mga pasa ay nagpapahiwatig na lumaban si Sydney para sa kanyang buhay. Nagpatotoo si Dr. Michelle Alif isang forensic pathologist sa hukuman na ang sanhi ng kamatayan ni Sydney ay homicide sa pamamagitan ng strangulation. Lumabas din sa toxicology report ang pagkakaroon ng antidepressant na gamot sa sistema ni Sydney. Bukod dito, binanggit din sa proseso na bukod sa mga nawawalang organo, ang bahagi ng katawan ni Sydney na hindi natagpuan ay ang kanyang kaliwang braso, particular sa area sa itaas ng siko at sa ibaba ng balikat. Sa paglilitis kay Aubrey, bigla siyang sumigaw na inosente si Bailey sa kamatayan ni Sydney. Inosente si Bailey, sumpain kayo lahat. Pagkatapos ng pangyayaring ito, hindi dumalo si Aubrey sa paglilitis ng ilang linggo, nang siya'y magbalik sa silong ng korte. Sa panahon ng depensa, siya ay inilulan at nagsabi sa hukom na may halakhak, magiging mabait na ako. Hindi karaniwang nagtetestify ang isang akusado sa kanyang sariling paglilitis dahil sa mga panganib na kasama nito tulad ng pagbubunyag ng masyadong maraming impormasyon, pag talas sa pagtugon sa mga tanong ng epektibo, o pagpapakita ng pagkagalit sa mga abogado na magtatanong na maaring makaapekto ng hindi maganda sa pananaw ng jury. paman, sa kaso ni Aubrey, hindi kakaiba ang kanyang desisyon na magtestify dahil sa kanyang malawak na mga naunang pakikipag-ugnayan sa pulis matapos ang kanyang pag-aresto. Sa mga unang interview ng pulis, ibinigay ni Aubrey ang isang kakaibang kwento na may kinalaman sa isang tinatawag na kulto ng pagnanasa. Si Aubrey at si Bailey ay sinasabing bahagi ng isang grupo na nagsasagawa ng mga ritual ng pangkukulam. Ayon sa ulat ni Aubrey, siya raw ay isang vampira na may kakayahan lumipad at itinuturing ang sarili bilang pinuno ng isang kulto ng pagnanasa na may mga mangkukulam sa hanay ng kanilang mga miyembro. Batay sa unang salaysay ni Aubrey, ang mga mangkukulam ay sinasabing nakakamit ang kapangyarihan sa pamamagitan ng pananakit at pagpatay sa iba pang mga babae. Tungkol naman sa pagkamatay ni Sydney, inahmin ni Aubrey na nagbayad siya ng $5,000 sa kanya upang lumahok sa isang pagtatalik na fantasery kasama ang dalawang iba pang babae. Iginiit niya na ang pagkamatay ni Sydney ay aksidente lamang habang sila ay nagtatalik at inamin niya ring itinapon ang katawan nito. Sinabi ni Aubrey sa pulisya na hinati niya ang katawan ni Sydney bilang bahagi ng isang ritual ayon sa kanyang relihiyosong paniniwala. Ipinagmalaki niyang pinatalsik niya ang dugo nito upang palayain ang kaluluwa nito sa mga Diyos sa isang sagradong lugar at inayos ang mga bahagi ng katawan nito upang mapabilis ang proseso ng reinkarnasyon. Sa pahayag ni Aubrey sa hukuman, ibinahagi niya na sila ni Bailey ay unang nakilala si Sydney noong Marso 2017 at nagbayad sa kanya upang lumahok sa kanilang mga hindi lehitimong gawain dahil sa kanyang pangangailangan sa pera. Pinagkakitaan ng abogado ni Bailey na siya ay isang biktima rin ng mga aksyon ni Aubrey at itinuturing na mahina at walang kakampi sa kanyang naging sitwasyon. Sa kabila ng mga paratang Pinanindigan ni Aubrey na walang kaugnayan si Bailey sa pagkamatay ni Sydney o sa pagtapon ng kanyang katawan. Ngunit nilabanan ng pagsasakdal ang pahayag na ito sa pagpapakita ng ebidensya na nagtutol sa pagiging walang sala ni Bailey. Binigyang diin nila ang kalapitan ng isang cellphone na konektado sa Tinder account ni Bailey sa lokasyon kung saan natagpuan ang mga labi ni Sydney. Detalyadong inanalisa ang mga tala ng telepono at lokasyon ni Bailey na sa huli ay tumulong sa mga autoridad sa paghahanap sa mga labi ni Sydney. Natuklasan rin ng korte na si Bailey ang nagsimula ng komunikasyon kay Sydney at nag-ayos ng kanilang pagkikita. Siya ang dumating sa duplex ni Sydney upang sunduin siya noong gabi ng Nobyembre 15. Ang pahayag mula sa tatlong iba pang mga babae na nakipagrelasyon sa magkaibang panahon kay Aubrey at Bailey, lahat ay nagsimula sa Tinder. Ay ipinakita sa jury. Pinatotohanan nila na si Bailey ang nakipag-ugnayan sa kanila sa Tinder at nakipagtalik kasama si Bailey at Aubrey. Sinabi ng isang babae na nagbiyahe pa nga sila matapos ang kanilang Tinder na pagkikita. Sinabi niya na nagbigay si Aubrey sa kanya ng 1,200 kada linggo at inimbitahan siyang sumali sa tinatawag niyang kulto na itinuturing na mga mangkukulam. Iniulat niyang pinangalanan si Bailey bilang reyna ng mga mangkukulam sa grupo. Isang babae rin ang nagbigay ng pahayag na sinabi na madalas na pinag-uusapan ni Bailey ang kanyang pagnanais na mabali ang mga daliri at ang kanyang pagkahumaling sa paghiwa ng katawan na nagpapahayag ng kasiyahan sa mga usapan tungkol sa torture. Lahat ng tatlong babae na nagpatotoo ay binigyang diin na parehong aktibong nakilahok si na Bailey at Aubrey sa mga pag-uusap tungkol sa torture at pagpatay. Bukod dito, ipinaalam sa korte na kasama ni Bailey si Aubrey noong araw na pinatay si Sydney kung saan sila ay bumili ng mga kagamitan tulad ng hakso, tin snips, at utility knife mula sa hardware store nang magkasama ng mga alas dos ng tanghali. Sinabi ni Bailey na siya ay nasa kumpanya ni Aubrey ng araw na pinatay si Sydney, kung saan siya ay nagpadala ng isang text message sa Tinder kay Sydney na nagtatanong kung kamusta ang kanyang araw. Pinatunayan ng mga tala ng telepono at footage ng seguridad na si Bailey ay nasa parking lot ng Menards kasama si Aubrey nang magpadala siya ng mensahe sa Tinder. Bagamat si Sydney ay nagtatrabaho sa Menards, walang indikasyon na siya ay alam ang presensya ni Bailey roon. Sa kabila ng inaasahan ni Sydney na magda-drive sila sa kanilang pagde-date, nagpahiwatig ang mga message ng telepono na sa halip ay pumunta sila sa apartment kung saan naninirahan si Bailey at Aubrey. Ipinagtanggol ng abogado ni Bailey na ang ebidensya tungkol kay Bailey ay nagpapahiwatig ng kanyang pakikilahok sa pagbili ng bleach at trash bags para sa pagtatapon ng katawan ni Sydney, na maaaring gumawa sa kanya ng kasalanan para sa pagtulong at pag-abiso sa hindi wastong pagtatapon ng mga katawan ng tao. Gayunpaman, ipinahayag niya sa jury na isaalang-alang kung sapat ba ang ebidensyang ito upang mapatunayan ang pagtulong at pagtakwil sa unang degree na pagpatay o pakana na magpatupad ng pagpatay. Hiniling niya sa jury na magtuon lamang sa ebidensyang ipinakita at huwag magpabuyo. Sa mga larawang ginamit sa pag-audit, ang hurado ay nagpulong lamang ng ilang oras bago magdesisyon na hatulan si Aubrey ng unang degree na pagpatay, konspirasyon upang pumatay at hindi tamang pagtapon ng bangkay ng tao. Hiningi ni Aubrey ang isang bagong paglilitis ngunit ito ay tinanggihan ng hukuman. Sa kabilang banda, Nagtagumpay siya sa kanyang kahilingan na baguhin ang lugar ng paglilitis dahil sa pagtatangi at ito ay ipinagkaloob. Gayunpaman, noong Pebrero 2020, ang hukom ng distrito ay nag-ayang mag-alis sa kaso dahil sa kanyang pagkakasangkot sa implementasyon ng protokol ng pagpapatupad ng parusang kamatayan sa Nebraska. Noong Oktubre 2020, isang hurado ang nagpasyang nagkasala si Bailey ng unang degree na pagpatay, konspirasyon upang magpatay at hindi tamang pagtatapon ng mga bangkay ng tao. Pagkatapos noong Hunyo 2021, isang tatlong hukom na panaig na nagpasya na parusahan si Aubrey ng kamatayan. Sinubukan ni Aubrey na ipagpatuloy ang kanyang sarili sa proseso ng apela, ngunit ang kanyang kahilingan ay tinanggihan. Samantala, Tinanggap ni Bailey ang sentensya ng habambuhay na pagkabilanggo, matapos sabihin ng isa sa tatlong hukom na ang kanyang mga aksyon ay hindi umabot sa antas ng espesyal na kalupitan na kinakailangan para sa pagpahtaw ng parusang kamatayan. Hanggang sa muli, salamat sa panonood.